Dalawang sasakyan nahulugan ng crane boom sa ginagawang flyover sa Pavia, Iloilo. Isa sugatan. Nakatutok si Jan Sala ng GMA Regional TV 1 Western Visayas. Makikita sa video na ito ang pagkuha sa sakay ng pick-up na nabagsakan ng crane boom mula sa itinatayong flyover sa Barangay Aganan sa bayan ng Pavia, Iloilo. Tatlong sakay ng nasabing pick-up kabilang na ang mag-asawang Quirino at Maria Rose Celeste at anak nilang si Hana Maria. Nagtamo ng sugat si Hana Maria matapos mabagsakan ng crane boom ang likurang bahagi ng pick-up kung saan ito nakaupo. Gintanaw na mo nga moto, siyempre hindi nakasito ang yang siyempre na usdang ang yang bumbla na. Di duwa na sakyan na moto. Gulpi lang ito na gano'n. Gulpi na yun. Maliban sa pick-up, nasira din ang kotse na minamaneho ni Alvi Marie de la Cruz. Lumalabas sa investigasyon ay tinatayo ng crane ang cage bar nang magkaroon ng problema sa makina ng crane. Nataon na dumadaan ang mga nasabing sasakyan sa lugar nang mahulog ang crane boom. Sang why ni ma-anticipate sang operator nga naglupok ang iyan nga hydraulic hose. Rason nga nag-usdang ang iya nga boom kag nag-igo to sa mga salakyan nga naga-idas to pakadto sa syudad sa Iloilo. Gulpi lang kung ging blaser, duging habyog. Puti, way ko kumaan man to. Way ko kalin sabi sa crane ko sir, doon nalipang ako yung pagtabo. Nagkaareglo na ang kontraktor ng nasabing proyekto at mga may-ari ng sasakyan. Ilang oras nang matapos ang aksidente ay isang backhoe naman ng kaparehong kontraktor ng proyekto ang bumangga sa isang bahay na pagmamay-ari naman ni Susana Amador. Malapit sa floodway ang nasabing bahay. Partially damaged ang bahay. Nakadamage sa properties ang tao. May lang wala maaksidente sa may 10 years old ko nga bata. Kag mild stroke ang bana ako. Ang inablang point bala nga. Siyempre, bako ang nagaigo sa balay mo. Hindi jeep or salakyan. Bako nga pinakadako. Kulba. Oo, diri kami yun. Ang kumpanya na ang nag-aayos sa kasalukuyan ng nasirang bahagi ng bahay. Samantala, nagpapatuloy pa ang konstruksyon ng flyover na proyekto ng DPWH at isang pribadong kontraktor. Sinubukan ng GMA Regional TV na makuha ang panig ng DPWH pero hindi pa sila nakapagbigay ng pahayag. Ayon naman sa Pavia Police, nagpulong na ang Pavia LGU, kinatawan ng kontraktor at DPWH para maiwasan ang kahalintulad na aksidente. Ako si John Sala para sa GMA Regional TV.